Topic natin ay mga bad habits na akala natin ay bad habits na nakakasama sa iyo pero pwede pa lang maging mabuti itong mga bad habits mo. Okay, kaya pag sinasabihan ka ng magulang mo na bad habit to, ay sabi ni Doc, minsan pwede maging good habit ito. Tingnan natin, ha? Actually, dinagdag ko to eh. Oo, yung mga taong perfectionist, mga workaholic, di ba? Sasabihin, bad habit yan, masyado kang perfectionist. Oo nga, minsan ang perfectionist, masyadong critical, takot sa failure, ayan, masyadong focus sa result, masyadong mataas ang mga goal. Yan ang mga perfectionist. Oo, medyo bad habit siya. So, lagi ka lang makulit, wala kang time sa ibang bagay, di ba? Minsan, mainitin ulo mo. Pero yung perfectionist or workaholic, may good points din. Katulad niyang maganda lagi trabaho nila. Lagi 100% yung effort nila. Di ba? Laging isang gawa lang, perfect na. Tapos, maganda yung trabaho nila. Hindi lang satisfactory, excellent pa. So, pwede maging good habit yung pagiging obsessive minsan. Number two, chewing gum. Simpleng chewing gum. Di ba sasabihin, bad habit yan, kain ka ng kain. Pero actually, may mga pag-aaral, yung mga taong nag-chewing gum, gumaganda yung blood flow sa utak. Mas nakakaisip sila. Ito, may pag-aaral. Oh. 10% better ang memory, 10% better yung pag-aaral nila. Possible din niya sa mga stress related na bak nakakabawas ng stress, pagkain ng chewing gum, yung mga may dementia, may learning memory problem. Pag kumakain pag nachu-chewing gum sila, mas gumagana yung blood flow sa prefrontal cortex at hippocampus. Yan ang nakita. So, I think it's the chewing eh. Ayan, no? Yung iba, maganda rin sa teeth and gums, lalo na pag sugar-free. Meron mga sugar-free na chewing gum. Yung iba, nakakapayat din kasi hindi naman talaga kinakain. Improves the brain power, tulad na sinabi ko, good for memory. Mga may anxiety, may stress, pwede rin. Tapos yung mga naninigarilyo, gusto tumigil, nagpapalit ng chewing gum. Bili na lang ng sugar-free. So, bad habit na pwedeng good habit. Number three, ito, lagi kayo papagalitan ng magulang nyo. Puro kayo video game, wala nang ginawa. Siyempre, ang video game, pag sobra, palagay natin, buong araw ka na naglalaro, uh, six hours in a day, masama na yun. Di ba? Hindi ka na kumakain. Pero kung maglalaro ka lang ng mga one hour in a day, o one to two hours, depende. Nakita nila, maraming benefit ang video game sa may sakit. Mga batang may cancer. Mga batang may cancer na talagang masakit katawan nila pag pinapalaro sila ng video game nababawasan yung sakit ng katawan nila. Any pain, arthritis, masakit na didistract sila eh. Kasi yung sakit parang ano yan eh, subjective, isip mo lang eh pakiramdam mo siya. Yung mga may depression, nalulungkot, magulo ang isip ko, ano-ano, lumilipad yung isip. Kung ano-ano naiisip, pag pinalaro mo ng video game, nare-relax sila. Nababawasan ang stress. Ayan, no? Cognitive distractor task. Yan ang mga bagay na makaka-distract sa'yo at mawawala yung focus mo dun sa problema mo, sa anxiety mo. Ayan, no? Ang daming benefits ng video game. Good for the memory, maganda sa eyesight, maganda sa coordination, bawas stress, bawas clinical depression. Yung mga naka-antidepressant, gusto mo tanggalin, irit irritable ka, galit ka sa mundo, maglaro ka ng one hour, madidistract ka. Okay? So, hindi ko sinasabi na mabuti pag matagal. Sa tamang gamit, okay. Sa mga batang may cancer, pwede rin yan. Iisipin mo, tinatalo mo yung mga cancer cells. Yan, mas maganda yung function ng mga gamer brain. Eh, you know? Lahat ng parts ng utak nagagamit Memory, eyesight, coordination. Yan, no? Number four. Ano ba tawag sa Tagalog nito? Laging nananaginip. Nang de-daydream, di ba? mga teacher, magagalit yan pag may estudyante, di ba? Kaya, no? Lagi nagde-daydream, ano? hindi ka nag-aaral, hindi, mo, hindi ka focus sa inaaral natin. Actually, may benefits ang daydreaming. Kasi minsan may mga problema hindi mo ma-solve ng iisipin mo lang eh. Dapat medyo ililipad mo yung utak mo, yung mga inventor, yung mga genius lagi nang daydream, 'di diba? Para mas malalim, pinaplano mo yung career mo, yung buhay mo, ano gagawin mo. Kailangan medyo nagde-daydream yan. Ano, benefits of daydreaming. Lower blood pressure, mas relax, ayan no mas more learning. Ayan, no? Creativity, mas marami ka naisip pa iba't ibang possibility sa buhay mo. Hindi ka lang focus doon sa nakikita mo sa harap kasi marami ka naisip na possibility sa buhay mo. Kasi nga, lumilipad yung utak mo while daydreaming. Number five, laging umuutot, laging nagbo-burp. ba diba sa sasabihin, bad habit yan, nakakahiya yan. Pero actually, maraming benefit yung utot ng utot o burp ng burp. 'Di ba? Ayaw mo maipon yung hangin sa katawan. Delikado 'yan. Pag naipon mo yung hangin sa katawan, pwede ka mag-gird, mag-acidic ka, 'di ba? Paano na yung hangin na sa loob, eh, gusto mo mailabas either mailabas sa bibig nagbo-burp or umuutot. Mako-constipate din, maganda 'yan. Maganda rin 'yan sa good bacteria sa tiyan. Yung iba lunok na lunok ng hangin, at least nalalabas niya. Ayan, no? Imbis na mag-ipon yung madudumi na amoy sa katawan na ilalabas niya. At malaking ginhawa pag umuutot. Paano mababawasan yung gas? Siyempre, baka sa pagkain yan. Eh. Baka may lactose intolerance ka, may allergy ka sa pagkain. May pagkain na sa sa'yo, babawasan mo. O baka mamaya salita ka ng salita, mabilis ka kumain. Yan, makabag din yan. Baka ka sa tubig. Yan, yung iba, nagpro-probiotic, may tulong. Papaya, may tulong. Eh. Meron siyang papain. Okay? So, okay lang umutot ng umutot kasi nakakabawas ng gas. Actually, may tips pa para makautot. Eh. Hihiga ka, siguro mga 1 to 2 minutes, tapos higa ka on the left side. Mga 1 to 2 minutes, tapos mamaya ikot ka sa right side. Tapos yung iba, dumada pa. Iniikot-ikot yung tiyan, mas lumalabas yung hangin sa intestine natin. Number six, tulog ng tulog. ba diba, sasabihin, ah, batugan do, tulog ng tulog. Ayaw gumising. Oo, oh, syempre, gusto natin maaga magising, makakatrabaho ka. Pero, yung mahaba ang tulog, up to 6 a.m., 7 a.m., may benefits din eh. Kasi mas rested sila eh. Nakita nila, bakal less heart attack, less stroke pa nga eh. Di ba diba? parang medyo trabahong tamad. Tulog ng tulog mas nare-relax yung katawan. So, minsan, okay lang matulog ng mas mahaba kung wala ka naman maraming trabaho. Yan, kasi pagkulang sa tulog, delikado, di ba? Mataas ang blood pressure, irregular heart rate, high risk for heart disease, pagkulang sa tulog. Next, fidgeting. Yan, yung laging malikot. Di ba may mga bata, laging maggalaw ang kamay, o yung uh, hita, kuyakoy, di ba? O galaw ng galaw. Sasabihin maliyan, malian, ah, parang nervous ka. Actually may benefits 'yan. Yang yan nga pinapayo sa edad 40 pataas, eh. dapat malikot daw tayo. Kasi it burns calories, nakakapayat. Tawag diyan non-exercise activity thermogenesis. Sabi nagbo-burn ka ng calorie. Pag tuma tumatanda kasi tumataba talaga eh. Up to 350 calories pwede mo ma-burn in a day kung mas malikot siya. Kaya nga may tips nga eh. Habang nagtetelepono telepono galaw-galaw. You know? you know, mag-akyat-baba ng hagdanan. You know? stand more, you know? stretch more. Pagkakain, lakad-lakad. Gumawa -lakad. ng household work, you know? more galaw. So walang masama sa malikot and mas maganda pa nga yan sa mga may manas, may varicose veins. Kailangan gagalaw-galaw yung paa para hindi magbuo yung dugo. Kasi yan ang delikado sa varicose. Pag nagbuo yung dugo, pwede magbara yung namuong dugo sa baga at mahirapan yung puso. So, mas malikot, okay yan. Number eight, yung mga taong loner. Yan, di ba? Loner ka ba? Lagi ka ba mag-isa? Kasabihin, ah abnormal yan, bad habit yan. Actually, nakita nila sa pag-aaral, yung mga loner, mas matatalino, more highly intelligent people. Mas focus sila sa goal nila, meron sila pinaplano, iniisip. Ayaw nila minsan magsayang ng oras, kausap ang ibang tao. So, wala naman masama yan kung introvert ka, kung loner ka, uh, kung konti lang close friends mo, baka dyan ka mas nag achieve Number nine, kausap ang sarili. ba? Diba? Nasabihin, oy may si Raulog kausap ang sarili. Pero minsan, pag yung utak mo, ang daming iniisip, hindi ka makafocus, hindi mo alam gagawin mo. Minsan, pag sinasabi mo, ba diba, yung plano mo, ina-explain mo, ito gagawin ko, ito gagawin ko. Pag kinakausap mo, minsan ang sarili mo, na-focus mo yung utak mo. Ayan, You deliberately Uh, create a slower process para makaisip, makaramdam, at makagalaw. Para hindi ka malito. Pwede rin yan. Hindi yan masama. Diba? Minsan, pinofocus mo sarili mo. Parang acting siya. Number 10. Ito, medyo bad habit to. Eh, pero marami ito. Chismoso, chismosa. Depende sa chismis. ba? Diba? Bakit ang dami nagchichismis? Kasi sumasarap ang pakiramdam nila. Eh. You know, Nare-relax sila. Pero siyempre, may negative ang chismis. Kung paninira sa ibang tao, ay masama yun. Diba? Harmful misinformation. Pag fake news, masama. O pag inaapi mo yung ibang grupo, masama. Imbis na maganda pinag-uusapan, puro chismis, masama. Pero kung mga balita lang, mga good news lang naman, kaya may bagong album yung isang artist mo, kinakwento mo, parang chismis na rin yun pwede na rin maging bonding sa tao. Okay? Parang may grupo kayong magkakasama. So, may pros and cons yung uh, pag-chichismis basta wag lang nakakasira sa ibang tao. So, sana po nalinawan kayo dito sa mga sampung habits na minsan ay pwedeng makatulong sa inyo. God bless po.